madlang people, mabuhay. Hello sa lahat ng ating mga momshies out there. Good morning po sa inyo. Ayan, good morning. It's road trip, no? Ihahatid na natin si Nang Adorasyon sa kanyang uyab. Ayan, sa CDO. And ngayon, kakaroon na tayo ng mga kaunting chikahan. Ayan, pagkukwentuhan na natin yung kanyang mga kulitan. yung kanyang mga usapang pag-ibig kasi dito sa aming tatlo ngayon dito, ako lang naman po yung single, so mukha lang, yung katawan lang talaga yung double. Oo nga, wala nga akong uyab. Oo. Ihahanap ka namin. Ayan Wala kang boyfriend pero marami kang boy na friends. Ayun. Ayun, may Ayun ganun. Wala ka seryosohan pero maraming kalandian. Ha? Ano ba yan? So okay, nang gano'n na kayo katagal ng boyfriend mo? Magti 3 years na kami. Oh. So 3 years. Magti 3 years na kaming father and son. Mother and father. Okay, paano nagsimula yung relationship? Paano kayo nag-meet? The story goes like this. Ay! Taray! Hindi, nakilala ko siya doon sa may, sa, hindi, through Facebook ha. Nakilala ko siya sa may inuman kasi nga, meron kaming mga mutual friends doon sa amin sa barangay. Kasi yung lugar namin iisa lang, pero yung barangay namin is hindi magkatabi, mga siguro medyo malayo konti. Pero meron naman kaming mutual friends on Facebook at saka in real life. Meron kaming mga mutual friends. And then, first time kaming nagkita, hindi ko siya bet. Bakit? Parang nandidiri ako sa kanya kasi marumi yung paa niya, tapos yung yung shorts niya, alam mo yung short na kulay green, yung ganung kulay green tapos yung manipis parang satin. Ayaw ko nang ganun, parang ano ba yan, ang uoy niya, baduy naman. Ganon. So ayaw ko talaga. May buhok pa, yung haircut niya ang pangit. Para siyang kabayo, yung parang may style ba. So hindi ko talaga bet. Ang bet ko yung kaibigan niya, yung maliit. Yung isa. Kasi tatlo man yan sila magkakasama. Yung maliit na kaibigan niya, yung bet ko. Gusto ko yung friend niya kasi ang cute, ang maputi, makinis. Baby face. Yes, hindi, tsaka may chismis, ganon, malaki daw, ganon, So, meron tayong nagka-interest agad ako, ganda to. Kasi nga tapos hindi daw mamahalin. Ganon, ako na, tawag dito? Mura lang. Hindi naman sa mura. Low maintenance. Basta ganun na. Hindi siya masyadong humihingi daw, nanghihingi. Demanding. Hindi demanding. Ayun. Hindi demanding. Tsaka, kung ano lang yung aabot, yun na yun. Yeah. Oo. Pwede nga lang daw pang load lang. Ganun na. So, nagka-interest ako yung ganda nito. Tapos, ang fresh ni baby. Ganun. Pero edad na siya mga, that's around 18 years old na siya noon. So, pero baby face kasi maputi, makinis kasi may salahi siya na parang half, ganon. Kaya pala. So, bet na bet ko yung kaibigan niya. So, unfortunately, yung kaibigan niya walang phone. Okay. Yung jowa ko ngayon yung may phone. So, Chat. Nakiki-chat lang ako. Siya yung naging tulay. Yeah. Hindi ko nga expect na maging kami kasi nga nakikilagin lang yung kaibigan niya para makapag-chat sa kami. kanya. Okay. And then all of the sudden kami na yung nag-uusap. Talaga? Oo nga, kami na yung nag-uusap. Tapos paano na-develop yung love? Paano Hindi pa na-develop, para nagkukulitan lang, kunwarian lang, ganun. Pero hindi ko talaga siya bet. Ayaw ko sa kanya. Nagpa-vlog ka na nito mga time na to, hindi pa? Yes. Nagsisimula pero na. nag-stop lang ako kasi nga finish na yung malapit ako mag-graduate noon sa college. Okay. And then nagtatrabaho din, so busy-busyhan kunwari si bakla, ganoon. So nagchat-chat na kami, nagchat-chat ng ganun. And then nag-meet kami. For the second time around, nandun naman yung si baby, yung kaibigan niya. Yeah. And then, yun na nga, kaso nga lang, marami kaming bakla nun. Nahuli ako sa linya Naunang bookings bakla. Yung isang bakla na kaibigan ko, na-booking na si baby. Nakuha niya. Oo, sabi ko patay, wala na. End of story. Kasi wala na yung bet ko, tiurok na. Wala na. All of the sudden, hindi na si baby yung bet ko. Hindi na Tapos, yung jowa ko ngayon, at that time, maklingi siya. Walang beg. Klingi, yung aamuin yung leg mo, gano'n. Tapos, biglang nalobat yung phone niya. Nakilagin sa akin ng account sa Facebook. Okay. Naku, talaga be, yung wala ka palang trust sa tao ba?
tingin ako sa kanya, baka itakbo niya yung May cellphone takbo, ko. Kasi siya ang pangalawang Oo. beses pa lang. Pangalawang beses pa yun. Ako, baka itakbo yung phone ko. Tabla tayo nito. So, ganun. And then, yun na be, madaling araw na. Oh. Pumunta na kami sa elementary school. Nag-enroll. Nag-enroll, wala pang principal no, walang tao. Ako lang mismo, pinalista ko lang yung pangalan niya doon sa room ni ma'am. Ganon. So ayun na nga. Then after nun, nung ng jugjugan, ano na, may usapan na kagad? Ano ba? Wala. Sumama siya sa akin pa CDO. Dahil? Doon siya natulog kasi gusto nga daw niya magpasyal sa amin sa CDO. Kaya bahay kasi ng kaibigan ko, doon ako nakitira. Okay. So gusto nga daw niya magpasyal. So ayun, nag-abiso ako sa friend ko na pwede ba magdalahin ko si ganito, ganyan. Alam mo, Kasi masyado ako talagang kinikilig ka. Parang excited ako sa pinaka-exciting part. Sino nang ligaw? Paano nangyari ligaw? walang ligawan. Ha? Understanding lang. Easy to get pala si Manang Adarasyon. Hindi. Kasi pag nangliligaw, para namang yung nandidiri ako palang hindi ko Kasi carry. parang hindi totoo. Oo. Parang feeling mo, Etchos Oo. lang kasi ganito ganyan gusto lang magkaganyan. Oo. Oo. Kasi nga sira-sira na yung phone niya, baka ganun lang yung intention. So ayaw, walang ligawan nangyari. Ang nangyari is inside a month, yung within a month. Oo. Parang understanding na kami lang. Oo, nagsiselos siya. Galit siya. Pero walang kayo pa nun. Wala. Ano sabi mo? Wala. Parang understanding na lang namin nga. O sige, tayo na lang. O go. Ay, Ganun talaga? na. Oo. And then, Okay, mm, nag-i-open kayo for both families? Yes. Talaga? First, Paano kanya pinakilala? Gusto ko hindi. yun. Hindi niya ako pinakilala, Ay, hindi be. pa. Kinahihiya niya ako noon. Okay. Nahihiya siya magkasama kami. Pinahilmit nga ako alas 6 ng gabi. Wala namang traffic enforcement, wala namang LTO, be. Okay. Pinahilmit ako. Kasi nga baka nahihiya siya na makita siya ng mga kaibigan niya na nakasakay yung bakla. Okay. Motor ko pa naman yun. Okay. Hindi ka maiinis. Ikaw na nga yung may-ari ng motor. Pero Ikaw pa yung ngayon- kinahihiya. Pero ngayon, kamusta kayo nung ano? We're okay na. Kasi, Talaga? sabi niyang, during the time na papakilala niya ako sa parents niya, wala talagang set up. Pumunta yung, excuse me, pumunta yung nanay niya dun sa amin sa CDO. Totoo? Pumunta yung nanay niya, kasama niya kasi umuwi man siya sa amin sa probinsya. So ayun, pagbalik niya sa CDO, sinama niya yung nanay niya kasi may kasalanan siya sa akin. Oo. Okay. Hindi kami magkakakilala ng kanyang nanay kung hindi siya Wala siyang ginawang kasalanan. meron siyang kasalanan. Dinalaman niya yung motor ko. Oo. Sinira niya yung motor ko, nabangga siya. Nasira. Kaya yung nanay niya para yung si attorney. Naging nagpaliwanag. nanay niya. Doon kami nagkakilala. Pagdating nila, galit na galit ako sa phone. Manda ka talaga, papakulong kita kasi sinira mo yung motor ko. 3 araw hindi ka makontak. Kala ko Nangyari. ganyan. Pagdating ko, andun yung nanay niya. Biglang naging matamis yung usapan. Ay te, good morning po. Pasensya na po talaga kayo. Gano. Ako pa yung nagpasensya. Oh my And then, yung sa tatay niya, takot na takot siyang ipakilala ko sa tatay niya. Kasi nga daw, yung tatay niya is masyadong stricto. Yes. And then, baka hindi Given naman yan sa mga father. Though, meron pa rin naman mga father na nakakunawa. Pero madalas, dadating sa amin. yung tatay niya, hindi nga daw, ayaw daw nga daw ng tatay, baka ayaw sa bakla, ganon. Pero nung nakilala ko na yung tatay niya, ang jolly. Yung ganon, oo. Tapos sabi ng tatay niya, meron kami one-on-one chika ng tatay niya. Nakikita ko. Before ako lumipad ng Thailand. Okay. Pa-Thailand. And then, nag-follow man din si boyfriend. Nagpunta sa Thailand after 5 months. Sabi ng tatay niya, wala akong problema sa inyong dalawa. Ang importante is ganon ganyan na nagkakaintindihan kayo. Yun naman yung importante, ganon. So pero parang sasabihin ko sa sarili ko, tumigil ka na, nakakaano na. Kakaya na. Kasi may mga ganong, tayong mga Bex, I mean, hindi man lahat, pero syempre meron parang, totoo ba to? I mean, totoo ba to na natatanggap tayo ng family? Totoo ba? True. Di ba may mga ganon tayong, hindi tayo makapaniwala kasi bibihira. Yes. Bibihira talaga. Tsaka pag bakla, hindi naman sasabihin natin na
we are being celebrated naman, di ba, with people. And then yung being accepted naman is parang mataas na usapan yun, di ba? Parang unbelievable siya. Kumbaga sa 10 bek siguro meron diyan 3 or 4 lang. Yes. Ganun lang na rate. Kaya nakakataba ng puso kapag may mga ganun. Parang minsan parang ayaw mo paniwala. Pero totoong nangyayari, just like you and Brenda and even Mia din, yung jowa sila. Pwede ikaw, may jowa ka naman, di ba, dati? Wala? Meron, tapos 12 years ago, na ang sarap na sa feeling kasi alam ng buong pamilya. Nakakataba ng puso. Tapos tinanggap ka rin. And then, isa yun parang feeling ko kasi kapag natanggap ka ng family, kasi feeling ko isa yun sa mga sign ng true love nung guy sa'yo. Yes. Kasi pinakilala ka sa parents. And then, yung security mo sa di ba, in a relationship. Na wala kang isipin na baka mamaya magalit, demanda or kasuhan ka. Or di kaya hindi baka magtaka yung magulang niya kung saan siya gumagala, di ba? Ba't buwan-buwan siyang umuwi, ganun lang, madalang lang umuwi, di ba? So, at least knowing na yung nandito siya, kasama kami, and then open na kami ngayon. Actually, mabait din yung nanay niya. It's DJ.